ato yan box karon ang Spyder helmet. So ato nag-order sa official Lazada store nila sa Spyder. So check na tong quality if na-scam ba or wala. Since first time buyer to og helmet niya, online figure, so una na akong gibuhat ako sang gisukod ang head circumference, then sa moto size ay is medium. So akong gi-order Spyder full face helmet with dual visor, Recon 2.0. So ang color is matte black. Tadaan! Nice. So na siya extra clear lens. In case mas prefer ninyo ang clear kaysa katong medyo naka coat nga itong. Tapos before sa atong invest sa atong motor, so invest sa atong self, so mag-invest ag quality helmet. So ang naka-nice ani nga visor is scratch resistant. So you know, kung mag lakaw-lakaw tapos dala-dalaon dali lang magasgasan. So na with helmet bag na sad siya. So, para sa ako, okay naman ang packaging sa naka-bubble wrap. Bahala na siguro magisi ang mga carton, basta dili lang damage ang item. So mo ni siya ang Spyder Recon 2, scratch resistant, tapos 100% UV foreign protection in case ma-direct sa init, tapos optical grade visor clarity, so mas klaro, kuha ng vision nga mo to. Kung mag-change mo, dali ra siyang ilisan ng spare nga visor. So nganong full face akong gigamit aside sa safety, bali gusto na ko na ako'y attachan sa chin sa action cam. So mo to'y ikaduhang reason nga nung full face. So, muna siya, matte black. May print out ng Spyder. Muna siya sa back. Naka-ECC na siya. ECC check. So, na siya yung exhaust gamay sa likod in case init kaayo, at least hindi siya mapundo sa sulod. Then, kung sa inner nga visor, muna siya ang i-slide para ma-open. So, muna siya ang sa chin nga i-attach. So, muna siya ang nasa sulod. Sa iyang lock. So, medyo compare na ko ang Evo and Spyder. Mas baga ang yahang padded na foam. Then, ang inner, same naman sa uban. Detachable in case mahugaw, singot. Actually, na may spray karon pero masinad gapon kung
labhan dyan siya. So muna siyang sulod sa inner, oh. So, galibog ko kung asap siya ipasaka. Ay, naraday. Damn! Tapos, ang inner nga visor, itong ikaduha, mo itong kilid sa kilid. Kilid sa kilid. Shout out sa kang Paulo. Hi, Pao. Salamat sa pag-subscribe. Then, salamat sa support. Thank you for watching.